number 1. DCGB 729 kHz. Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. Oras na para pag-usapan ang pangangalaga sa ating kalusugan. Kaagapay sa kalusugan. Kasama si Kuya Jan Barrios tuwing Lunes hanggang Biyernes, alas 8 hanggang alas 9 ng gabi, dito sa DZGB. Always number 1. Kaagapay sa kalusugan. Ngunyan mga tugang na pagkabanggi, pag-urulayan ta ang Gen-C Vitamin C. Ang laog kaning Gen-C Vitamin C is Vitamin C. Ano ba ang naitatabang kaini sa satuyang hawak kontra sa iba-ibang klase ng mga sakit? And syempre ano ang naitatabang kaini? Lalo na duman sa panahon na kita nagpaparahay or nagpaparecover laban sa mga sakit or kung kakatapos pa lang nga to mag-undergoes ng mga treatment. Mag-iribanan po kita hasta atyan na alas 9 ng pagkabanggi. Sarong oras na daro-diretsong pag-urulay may kinaraman sa salud. Inipuan, kaagapay sa kalusugan. Marhay na pagkabanggi Pilipinas, marhay na pagkabanggi Bicolandia, marhay na pagkabanggi na sa Gabos. Welcome sa programang Kaagapay sa Kalusugan. An sa indong nakakaibanan perme, always digdi sa programa. Iyo po si Kuya Jan Barrios at your service. Mag-iiribana naman kita hasta atyan alas 9 digdi na sa DZGB. So sa mga kababayan ta, kamustahon ta na sinda, good evening na sa mga kababayan ta nagdadangog na ngunyan sa programa, sa mga nakatutok na, hello sa inyo dyan, kamusta po kamo? Sana po ay nasa maray kamong mga kamugtakan. Hello sa kuyang nakakasabay sa technical side, si Kuya Ronald Baldo. Thank you and good evening sa imo tabi. Syempre sa management kan DCGB, good evening. Syempre sa management kan Herbs and Nature, kasama diyan ang mga pag-iribata diyan sa Herbs and Nature, mga experts like diyan sila Miss Weng, Bravo ang Samoyang Pharmacies, and sila Dr. Kelly, mga doktor. Yan ang mga nakakatabang sa tuya na i-explain sa indo kung ano ang mga bagay-bagay na may kinaraman digdi sa mga food supplement like may Marvel Tahibo Tea and Capsule, yung Liver Aids Limarin Capsule, yung 4G Antioxidants, yung Optin, Lutein, and Fitrum Fat Burner. Sama na dyan, ibata na dyan ang Plemex Lagundi, ang Gen-C Plus, asin ano niya na sa tuyang topic, ang Gen-C Vitamin C. Ang Gen-C Vitamin C ay dakol na naitatabang sa tuyang hawak because may ang lawg niya is vitamin C na based sa tuyong mga nakalipas na mga programa, dakul talagang naitatabang kan vitamin C mapasiring duman sa skin, pasiring duman sa immune system para prevention sa mga sakit. Kung halimbawa gusto ta na magkusogan sa tuyang hawak, mas maray na nagiinom kita ng vitamin C para labanan itong mga sakit na pwede tang makuha, especially duman sa mga taong perming exposed sa mga may sa sakit sa environment na dakol ng virus or infection, and many more. Aside dyan sa immune system, nagtatabang man siya sa mata, sa eye health, sa salud kan sa tuyang mata.
saro pa sa mga naitatabang kang vitamin C is pagiging antioxidants, ha. So dakulan mga naitatabang kani, pero kunya na pagkabanggi ang sa tuyang focus naman is about duman sa healing process and duman sa recovery. Ano ba naitatabang kang Gen C vitamin C, lalo na duman sa mga taong hali pa lang sa treatment kan sakit ninda, hali pa lang sa surgery, hali sa operasyon, kung saan may lugad-lugad pa man ngayon sinda sa hawak ninda. Ano ang naitatabang kan Gen C vitamin C para mapakaskas ang sa tuyang recovery and healing process, So yan ang sa tuyang topic, yan ang sa indong aabangan taod-taod, and aabangan nyo man sa mga guest, digdi sa programa na ma-share man kasi indang experience, kan pag-inom ninda kay ng mga food supplement, ano. Saro pa sa abangan nindo at yan, so kaagapay sa kalusugan health update na itatao sa tuya ni Ate Nems. Tapos at yan man may makakasabay si Ate Nems na i-interview niya man si Dr. Kelly. Si Dr. Kelly Salvador matao sa tuya ng mga information kung paano ngayaan tama na pag-inom ng vitamin C, lalo na duman sa mga taong ma-undergo ng treatment, ma-undergo ng operation, sa irarum sa surgery. Ano ba itong mga pigagibo na mga activity bago magsa-irarum and during and after ng operasyon? Ano ang may tatabang kan pag-inom ng vitamin C, lalo na duman sa bago mag-operasyon, during the operation, or after the operation. Yan. So yan ang sa indong abangan. Okay, so sa mga kababayan, naputunta na kung kamusta sa indang experience sa pagbakal ng Gen C vitamin C. Oo, kamusta sa indong experience, Sana po ay maugma ka mo dahil sa 10 plus 3 capsules na promo ng Gen C vitamin C and Gen C plus sa mga Mercury drugstores. Kaya at yan, abangan nyo man kung saan naman. So para sa aga na schedule, kan Gen C vitamin C 10 plus 3 capsules. Syempre yan, mechanics kan, mabakal ka mo ng 10 capsules plus 3 na plus 3 ang sa inyo makakuha pag nagbakal ka mo ng 10 capsules. Alright? Okay, sa mga kababayan ta na may kaputan regarding dyan sa Gen C vitamin C, o kaya sa iba pang mga food supplement like 4G, may Marvel Tahibo, yung Liberate and so on, pwede nyo po yan ipadara sa samuyang mga telepono, sa samuyang smart line 0981-409-2873, 0981-409-2873, and samuyang globe line 0965-6330-955, 0965-6330-955. And ang masunod tang i-mention ay ang sa tuyang kaagapay sa kalusugan hotline na aram nyo ba na pag kamo nag-message dyan, ang sa indong makakaulay sa mga experts, sa mga pag-iriba mo dyan sa Herbs and Nature, nating tatabangan ninda kami na i-explain sa indo kung ano ining mga food supplement na yun, anong may tatabang kayo ni sa indo. Kung kalimbawa ka mo gusto mag-inom, kung may mga pigmamati ka mo na baka makatabang ining mga food supplement, o kung saan ka mo makakabakal kayo ng mga food supplement, yan ang makakaulay nindo dyan sa mga pharmacies, si Miss Weng, tapos sila Dr. Kelly Salvador, and si mga iba pa na pag-iriba mi dyan sa Herbs and Nature. Yan ang kaagapay sa kalusugan hotline ay 0969-610-8133, 0969-610-8133. And syempre kung gusto nyo mag-try through online, pwede po ipadaraan sa indong mensahe sa paagikan Facebook. I-search lang ang DZGB News Online, pwede ka mo mag-share dyan, o kaya naman po sa Kaagapay sa Kalusugan Facebook page. Yan, i-search na lamang po yan, pwede ka mo mag-share, pwede ka mo mag-send kan sa indong mensahe. Kung mag-send pala kayo mga tugang ng mga messages,
Be sure na ilaag nindo tabi isu sa indong pangaran, edad, asin lokasyon. Yan, makakatabang yan sa muya. Okay? So, abangan mi ang sa indong mga mensahe. Taon-taon sana. Kaagapay sa kalusugan. So, nung matuklasan ko nga po yung Optin, nakatatlong araw pa lang po ako nakaramdam na ako ng bumuti po, tsaka unti-unti na ako hindi masyadong lumuluha. Ang mag-isa panonood ko ng TV, hindi na ako nahihirapan at saka hindi na katulad yung para kung kailan ko munang ipisip ng konting mata ko para makita ko yung pinapanood ko. Ngayon hindi na lumuluha yung mata ko na yung mga tao talaga nahaninag ko na at saka yung mga tinitingnan ko sa malayo nahaninag ko na talaga hindi katulad ng dati. Dati po, mga mata ko po lumuluha. Almost one week po yun. Dumating ko yung kapatid ko galing Manila. Binigyan niya ako ng Optin. Yun, nawala na yung pagluluha ng mga mata ko. The best po talaga yung Optin kasi okay na okay ngayon po yung mga mata ko. An mga natural asin herbal na produkto pares kan may Marvel Tahibo Tea and Capsule, Gen C Vitamin C, Gen C Plus, Liberate Silimarin Capsule, Optin Lutein, 4G Antioxidants, Vitrum Fat Burner, asin Plemix Lagundi ay available po sa gabos ng mga leading drugstores nationwide. Pares kan Mercury Drugstore, South Star Drug, Watson's Drugstore, asin iba pa. Mababakal man ini online. Hanapon sana ang Herbs and Nature Corporation sa Shopee, asin sa Lazada. Para sa mga kapotan, pwedeng mag-text o tumawag sa Kaagapay sa Kalusugan Hotline 0969-610-8133. Ang sakit walang pinipiling panahon. Tag-ulan man o tag-araw, ang kalusugan dapat laging may proteksyon. Kaya pagdating sa pag-iingat ng ating katawan, piliin ang mapagkakatiwalaan. Gen C Vitamin C. Ang Gen C ay nagtataglay ng sodium ascorbate. Vitamin C na banayad sa sikmura. Ang Gen C ay magandang proteksyon laban sa iba't ibang problema natin sa katawan. Prevention is better than cure, ika nga nila. Kaya, panatilihing matibay ang kalusugan ng ating pamilya. Dapat everyday healthy. Gen C Vitamin C. May laban tayo. Kaagapay sa kalusugan. Mga kaibigan, meron po tayo makakapanayam. Isa po sa mga nakagamit na ng mga produkto ng Herbs and Nature. Mapalad po tayo at kausap po natin ngayong araw na ito. Walang iba kundi si Ma'am Remy. Ma'am Remy, ano po ang inyong buong pangalan? Remedios Garaw po. Ayan. At si Ma'am Remedios, Ma'am Remy, kayo po ay ilang taon na po sa ngayon? 68 na po. 68 years old. Sabi po ninyo kanina, off the air mga kaibigan, nagkaroon kami ng kaunting kwentuhan ni Ma'am Remy. Siya daw po ay 3 years na gumagamit ng My Marvel Tahibo. Pero tama po ba? Baka meron pa kayong ibang produkto na ginagamit. Ano nga ba mga nasubukan nyo na, Ma'am? Yung Gen C, yun ang pinakamatagal. Gen C ang pinakamatagal at itong Tahibo ang isa pa. Anong Tapos yung Tahibo capsule. Tahibo capsule? Okay. Ang Tahibo capsule ay yung Tahibo tipo na gamit nyo na yan. Yung may Marvel Tahibo na tsaa. Oo, lagi ako. O My Marvel Tahibo Tea and My Marvel Tahibo Capsule at maging Gen C Vitamin C. Paano nyo nakilala po ito mga produktong ito, Ma'am Remy? Ano ang may nagrekomenda ba sa inyo? Ay, wala po. Nakikinig po ako sa radyo. Ganun po ba? At dito nyo natutunan? Opo, kasi ganito po. Meron po natuklasan na breast cancer ako. Breast cancer? Opo. Hindi lang bukol. Talagang sinabi ho na cancerous daw ito. Oo, kasi 1.5 centimeter. Okay. Nung inoperahan nila ako. Maliit lang po ito, kaya lang aggressive po kasi. Aggressive, meaning talagang kumakalat, lumalaki. Oo, kung ano po, kung mapabayaan kasi bago lang po Tama po. Detect ko ng January. O March, inoperahan na po ako. Okay. Ngayon, nag-ano ho ako naririnig ko kayo na ang Gen C maganda Opo. para sa may cancer. Tama po Kaya yun. ho, ang pag-inom ko noon,
2 sa umaga, 2 sa gabi. So naka-mega dose na talaga. Doon yun na talaga sinimulan. At Opo. ang paggamit ho ninyo ng mga produktong ito, nitong Gen-C lalong-lalo na, para talaga dyan sa bukol ho sa dibdib. Opo. Yun talaga ang pinakapakay ho ninyo nung marinig ho ninyo ito. Opo. Ma'am, may tanong ako. Ano po ang mayroon dun sa dibdib? Bukol ba siya na nakakapa? Madali bang makapa? Ay, hindi po. Yung bukol na maliit lang. Pero Maliit. nakadikit siya. So hindi mo siya makakapa ng basta-basta. Ay, hindi po kasi nasa ilalim. Nasa ilalim siya. Okay. Nalaman na lang siya nung kayo ay nagpagawa siguro ng mammogram, ganyan. Mammogram at saka sonomomography. Nung malaman ho na may bukol, kasi para ma-identify ho mga kaibigan, para masabi na may na-cancerous ang isang bukol, kadalasan nagsasagawa ho ng biopsy. Opo, nag-core biopsy ako. Yun, nag-core biopsy kayo at doon ho nila na-identify na cancerous ho yung bukol. Stage 2A. Stage Air 2 2A. positive. Okay. At ang tanging solusyon, dahil nga nasa dibdib siya, no, ay operasyon. Opo. Ma'am, may tanong ako, bakit hindi nyo inaalis itong mga suplemento na ito? Ba't hindi nyo inaalis itong mga herbal na to? Ano bang naitulong niya sa inyong kalusugan, Ma'am Remy? Hindi kasi, ang pakiramdam ko, sir, ganito. Kahit na naggagamot ako, yung bang pakiramdam ko, yung lakas ng katawan ko Kaya nagtataka ako, ba't sabi nga nila, para doon walang nangyayari sa akin. Opo. Yung doktor na nagsabi yun, ang number 1 siya, yung Gen-C. At talagang gagawin ako nawawalan sa kaapat. Pati ngayon yung 2 anak ko, 2 dalaga na nagpo. Gumagamit na rin ng Gen-C. Yan, kasi nai-stress din sila sa trabaho. Mm-mm. Lalo yung anak ko noon na yung bunso. Laging na-allergy ng, basta nakaligo na lahat yan. Opo. Opo. Ngayon na nag-Gen-C na. Ginawa din niyang 4 yun. Nawala yung ano niya. Nawala yung kanyang pagka-allergy na. Saan ba siya allergic? Saan siya allergy? Hindi nga namin alam kasi ayaw naman niya magpa-doktor. Ayan ba'y parang bahing siya ng bahing? Oo, yun. Oo, allergic rhinitis yan. Oo, tama yan. Ayaw naman niya magpa-doktor. Ginawa ko lang. Sabi ko, anak, minum ka na lang dito. Ayun, kaming 3 mag-iina. Anti-Gen-C kami. Ang galing. Sa haba ho ng panahon, yung 3 taon na yan, ang naging bahagi ho ng pagpapaganda, ng pagbawi ho ng inyong kalusugan, itong Gen-C Vitamin C at yung Mymarvel Tahibo. Lalo sa Tahibo, no? Napansin nyo ba na mas nagiging maganda yung bowel movement natin? Ay, oo kasi, alam mo, sir, nung na-opera na po lahat-lahat, niresetahan ako ng dulpulak, lahat na. Hindi ako naggamit noon kasi maganda yung ano ko. Yung, kaya nga ko sabi ko, pag sinabi ko pa ako, sabi nga nila, yung cardio ko kasi mayroon din ako kahit sabi niya, parang walang nangyayari sa iyo. Gumanda pa yung puso mo. Talaga? Gumanda daw ang iyong puso? Naku, magandang balita yan. Panayan to the echo ko, bago kasi ako 2011, enlargement na ako sa puso. Mas matagal na palang problema yan, yung sa puso ho ninyo. Na yung sa high blood. Oo, kesa dito sa bukol sa dibdib. Oo. Tapos, nung sabi niya, di pa na yung to the echo ko gawa nga nung paggagabot sa akin dito sa breast cancer. Opo. Sabi niya, kung kailan ka, saka naman gumanda, ang ganda na ng puso mo. Maganda ho yan. Kasi ibig sabihin, napansin ho talaga ng doktor na may mga pagbabago. May lab test yan para masabi niyang maganda ang puso. No? May resulta dahil sa 2D echo. So kumpara dati, mas maigi na daw yung puso niyo ngayon kumpara ho dati. Mas malusog kayo ngayon. Opo, sir. Sabi nila, bakit parang blooming ka? Parang walang nangyayari. Ma'am, palagay niyo ba malaki ang bahagi nung pag-take niyo ng Gen-C at ng Tahibo dyan? Oo, sir. Talaga. Kasi yung iba, ano daw ang ginagawa ko, para daw ang lakas. Pag malakas ka ba kumain? Naman ako. Pag wala na kaming pagkain, yun ang problema. Walang problema. Pero walang problema yung gana sa pagkain. Oo. Walang kaso doon. Talagang magana kayo kumain, ma'am. Naku, kinokontrol ko nga siya. Mabuti. Siyempre, oo. Mabuting senyalis yan na hindi kayo nawawalan ho ng gana sa niyo, no? Sa pagkain niyo. Ibig sabihin, pipiliin lang siyempre yung kinakain, di ba? Ayun, sir. Yun nga sabi ko nung endocrinology. Marami akong sakit, sir. Endocrinologist? Ano yan? Thyroid? Sa thyroid. 1978 pa to. Thyroid ko.
hanggang ngayon, awa ng Diyos, pagka, sabi nila, ay, colloid goiter lang daw yan. Pero magana akong kumain, sabi niya. Opo. Para naman, parang walang nangyayari, okay ka lang naman. O di mabuti po kasi ang mahalaga dyan, wala namang problema mga kaibigan na tayo ay may sakit. Basta nagagawan ho natin ang paraan. Kaya kung meron ho tayong dapat tularan kay Ma'am Remy sa kanya pong ikinikwento sa atin, ang maganda pala din, gagawa rin tayo ng sarili nating hakbang sa paghanap ng mga suplementong nakakahiyangan din ho natin, nakakahiyangan ng ating kalusugan. At sa inyong ikinikwento, Ma'am Remy, mukhang nakahiyangan niyo ho talaga itong may Marvel Tahibo at yung Gen Z lalong-lalo na. Lalong-lalo talaga, sir. Sabi ko nga sa inyo, ang may papayo ko lang, lalong-lalo yung Gen Z. Uminom kayo ng Gen Z. Ako, yan. Ako, ang dami kong sakit. Meron akong sa goiter, meron akong breast cancer. So, pero pag naglalaboratory ako, clear ang mga laboratory ko, kaya nga nagtataka ako. Clear lahat. Ang galing nun. Ang galing naman yan. Bone scan ko, yung bone density, yung liver ko, sa awa ng Diyos. Sa loob ng 3 years, mayat maya, naglalaboratory. Alam nyo, natutuwa kami para sa inyo, Ma'am Remy, at nagpapasalamat ako kasi alam nyo, para sa mga nakikinig sa atin na baka posibleng may kapareho sa inyo mga nararamdaman, ang laki pong inspirasyon ang binibigay ninyo doon sa kanila. Kasi alam naman natin, kayo po pinagdaanan nyo yan. Hindi ho biro ang may nararamdaman sa kalusugan, hindi ho ba? Lalo po, sir, yung cancer ko, may 3 years na sa awa ng Diyos. Kailan lang ako itong June, nagmamo ako tsaka sono. Wala naman silang okay naman daw. Okay lang, wala nang problema. Walang nakitang, ang mahalaga dito ho kasi, yung sinasabi ni Dr. Kelly nga, hindi ma-impeksyon para mabilis ang paggaling. At dahil nga po ang Gen Z, kapag naka-megadose, nakakatulong daw para maiwasan na muling bumalik, di ba? Muling magpabalik-balik ho yung ganyan mga bukol. Oo nga, sir, kasi alam niyo, pinagawa ko. Ang haba nung operasyon ko, hanggang sili-sili ko kahit maliit, pinatanggal ko para hindi. Tama. Hindi sumakit ang kamay ko, karamihan, namamagang kamay. Awa ng Diyos, hindi po. Naglalaba ako, akyat ako hanggang 3rd floor. Okay lang. Kayo po hindi nyo problema yon, yung nangyari sa inyo, na hindi naging mahirap para sa inyo yung recovery, naging mabilis para sa inyo yung recovery. At ngayon, mas patuloy na gumaganda lalo ang kalusugan ni Ma'am Remy, mga kaibigan. Kaya, Ma'am, nagpapasalamat kami sa inyong panahon na ibinahagi sa amin. Nagpapasalamat po kami sa inyong patuloy na pagtangkilik sa mga produkto po ng Herbs and Nature. Ang masasabi ko lang, maganda yung Gen Z. Number 1 yung Gen Z. Ay, salamat. Talagang, sir, pati yung mga anak ko. Nasubukan ko na sa kanila. Natutuwa po kami na nakatulong po sa inyong buong pamilya ito, Ma'am Remy. Sana nga po ay patuloy na maging maganda lalo ang kalusugan po ninyo at ang kalusugan po ng inyong buong pamilya. Maraming salamat. Kaagapay sa kalusugan. Ang 4G antioxidant kasi is iniinom lang po siya isang beses isang araw. So, a recommended time natin for intake is 1 oras bago matulog sa gabi. Pag sinabi nating 1 oras bago matulog sa gabi, sana yung pagtulog po ng isang tao is between mga 9 p.m. to 10 p.m. kasi hindi siya puyat. Sana. Yun ang gusto nating Sana po. Kasi, bakit sinabi natin na dapat 9 p.m. or 10 p.m.? Kasi, ang gusto nating ma-achieve is yung optimum benefit ng isang antioxidant, which is yung 4G nga. So, bakit makailangan sa gabi? Dahil yung sinatawag nating cell regeneration or cell repair na nangyayari sa katawan natin is between 10 p.m. to 4 a.m. in the morning. So doon nag-repair yung mga cells sa buong katawan natin habang natutulog tayo. So pagka merong antioxidant doon, ibig sabihin nasa katawan na natin yung antioxidant, makakatulong siya sa mabilisang pagre-repair, sa mabilisang pagre-replenish ng mga nawalang cells sa katawan natin. Yung kagandahan kasi ng 4G, pag in-intake mo siya ng ganong oras, makakatulong talaga
kumbaga siya pampatulog, pampakalma kasi. Meron kasing natural calming effect yung ating 4G antioxidant. Isa Calzado po para sa kalusugan at Optin Lutein Capsule. Ano ba ang lutein? Ito ay antioxidant na likas sa mata, mahalaga sa proteksyon ng retina. Habang nagkakaedad, nababawasan ng lutein sa mata. Ang labo, no? Ang malinaw? Optin! Araw-araw akong umiinom ng Optin dahil tumutulong ito sa aking kalusugan, pati na sa paningin. Para sa akin, maliwanag ang solusyon. Proper diet, exercise at Optin Lutein Capsule. Kitang-kita ang kalusugan. Ang Optin ay mabibili sa inyong suking drugstore. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang... Ang New Normal kasama ang Gen-Z. Face mask? Check. Face shield? Check. Alcohol? Check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-Z din araw-araw. Ang Gen-Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-Z. If symptoms persist, consult your doctor. Kaagapay sa kalusugan. Health Update. Hindi madali ang sumailalim sa operasyon, major man o minor. Ang kinatatakutan at hindi matiis ng iba ng higit sa operasyon ay ang sakit at ang panahon ng paghilom na maaaring maranasan matapos isagawa ang procedure. Ayon sa mga dalubhasa, ang vitamin C ay hindi lamang powerful antioxidant na tumutulong na labanan ng sipon at para makaiwas sa sakit sa puso at nakatutulong sa agarang paggaling sa mga naturang mga sakit. Maaari rin itong gamitin para mapabilis ang paghilom matapos ang surgery. Lumitaw mula sa samut-saring pag-aaral na tumutulong ang vitamin C sa paggaling ng sugat. Batay sa pagsasaliksik mula sa National Institutes of Health, ang mga nagpapagaling na mga pasyente na sumailalim sa operasyon ay araw-araw na binibigyan ng 500 to 3,000 milligrams. Ito ay 5 hanggang 50 beses na mas mataas sa recommended daily allowance na 60 milligrams. Bukod sa tumutulong ito para mabilis na maghilom ang sugat mula sa surgery, natuklasan din na may kakayanan ito na mapababa ang pain makaraan ng operasyon. Ayon naman sa University of Michigan, pinabababa rin ng vitamin C ang panganib ng labis na pagdurugo bago ang surgical procedure. Dahil dito maaring ikonsidera ang pag-inom ng vitamin C ng higit sa RDA bago at matapos ang operasyon para anihin ang malaking pakinabang. Kaagapay sa kalusugan. Health Update. Kaagapay sa kalusugan. Okay, thank you Ate Nems sa tinaw mong kaagapay sa kalusugan health update. So about na naman to sa sa Gen-Z vitamin C and ano ba yung vitamin C na naitutulong nito sa sa during, before and after ng surgery na kang pagtaram ni ni Ate Nems na makulog garo naisip ko kaipuhan ko na talagang alagaan sa diri ko garo mas maray talaga na pigatamanan tan sa tuyang sa diri ta kung halimbawa magkaigwa kita ning sakit, magkaigwa kita ning mga unwanted na mga sitwasyon na kaipuhan ta mag-undergo ning surgery garo mapagalo na no and bako lang sarong tao bako lang ika kung halimbawa may sakit ka and going to treatment or surgery or operation bako lang ika masapar kan arog ka na sa arog ka na sitwasyon bako lang ika masapar kundi so iba so sa imo mga pag-iriba, sa pamilya, actually sindaman nagsasapar man siguro financially naman and mapagal pag nagkakaigwaning sakit apektado pati sa tuyang mga buhay sa tuyang mga hanap buhay, sa tuyang mga pag-iriba kaya nga ni iso iba mas muya na pagkisinda nagkakaigwa ning sakit mas maray na matapos tulos mas pigrarush ninda
na matapos tulos, lalo na kung dakol man ang sa inda, dakol ang nag-aasa sa indang hanap buhay, lalo na sa mga fathers o kaya sa mga mother na may mga aki na sa mga padiris o mga madiris dyan, na pagtitatamaan ng hilang baga, maski may ilang minatrabaho manggila yun, maski may sakit-sakit, may mga kulog-kulog sa hawak, minatrabaho manggila yun. Nahiling mo talaga ang pagiging mahigos ka sa rong tawa, no? Maski may sakit, nagpapadagos manggila yun sa mga trabaho, para magkaigwaning makakan, may magkaigwaning source of income lamang, sa tuyang mga kababayan. Kaya nga dapat alagaan ta talaga sa tuyang sa dirita. Kung kita magabot sa mga sitwasyon na may sakit, mapagal, lalo na itong mga ma-undergo ng surgery or operation. So duman kita sa mga minensyon ni Ate Nems Casubago. So ang bago mag-operation, ang sinasabi ng mga eksperto, dapat nagiinom ka na daan ng vitamin C. Maski nga hindi ka nagkasakitan, dapat nagiinom ka na ng vitamin C. Pero duman kita sa bago mag-operation. Sabi, kan ibang mga eksperto, usually 500 milligrams to 3,000 sa indang na pigsasuggest na inumon kan sarong pasyente na ma-undergo ng operation. Tapos may iba, bakul lang sa sarong aldaw ay pigpapainom ning dakol na quantity. Actually iyo man nga ni ang na-mention ni Dr. Kelly Salvador minsan, na kaipuhan na before mag-undergo ng operation, dapat palandaan nagiinom ning vitamin C. Nata daw so yaon nata daw pigpapainom ang mga pasyente ng vitamin C bago mag-undergo ng treatment. So based sa mga studies pala, ang vitamin C nakakatabang siya duman sa sa operation kan sarong tao. Pag halimbawa nag-iinom siya ng vitamin C before, mga 1 week before or 2 weeks before, ang nagiging epekto kan vitamin C during the procedure ng treatment ng operation, based na mention is duman sa pagbawas ki pain, pagbawas ki kulog na namamatian during operation. Aside dyan, may na-mention si Ate Nems na about sa pagdurugo. Oo. So sa pagdurugo, pag halimbawa tig-operahan kita, mas nakakatabang sa mga doktor na mailuwas ninda so sa indang mas napapadali. So sa indang operation, pag dikit so bleeding na nangyayari during the operation. So dako lang tabang pag-inom ng vitamin C. Actually nga kaya pala pag sarong tao baga pag bibunutan ng ngipon, nagdudugo bagaan. So pag ang sarong tao ang ngipon nagdudugo, pigsasuggest talaga kan mga doktor na baka kulang ka ngayon sa vitamin C, Noy. Dapat mag-inom ka ngayon ng vitamin C, tanganing mabawas-bawasan sa pagdurugo. So yan pala nakakatabang ang vitamin C during the operation para mabawasan sa bleeding na nangyayari sa operasyon. Aside dyan, nababawasan man sa pain. Then after the operation, mas pa kan mga doktor na mag-inom pa ng vitamin C. Tanganing mas mapakaskas an sa indang pag-recover. Mas mapakaskas so pag-heal ng mga lugad, pagrahay kan mga lugad hali sa operasyon. Ang mga tugang, ang vitamin C, paras kang yaon sa Gen-Z vitamin C, ang vitamin C, it takes more
compared sa mga aramtang na itatabang kan vitamin C para sa ka na-mention so antioxidants, so pagduman sa immune system, sa mga mata, nakakatabang man siya duman sa regeneration ning mga cells, so pag create ning collagen. Ayan, so ang nangyayari pag nag-create nag-regenerate so mga cells na naapektaran naman sa procedure, sa treatment, sa operation. Pag naapektaran, mas maray na mag-inom ng vitamin C, tanganing mag-regenerate tulos ito. And ang vitamin C talaga, napapakaskas niya so pag-regenerate kan mga cells, kan yaon duman sa mga lugad. Kaya nga importante na maski dai ka nga mag-undergo ng surgery, maski kung malugadan dyan sa gilid-gilid di taman maiwasan na minsan magkaigwa kita ng mga aksidente na baka nalulugadan kita. Di taram minsan nangyayari man talaga. Pero kung nagiinom ka na ng vitamin C, halimbawa malugadan ka man, mas maray na nagiinom ka na ng vitamin C, tanganing mas makaskas so pagrahay kay itong lugad na nagkaigwa ka, di ba? So dako lang ang benefits kan vitamin C. And saro pa mga tugang, so mga nagiinom kay aning Gen-C vitamin C, dako man so advantage na nakukuha ninda tayo ni ay vitamin C, ascorbic acid, pero ang talagang yaon sa iya is sodium ascorbate. Ibig sabihin, bako siya maalsom sa pagmati kan tulak. Bako siya maalsom sa tulak pag halimbawa may mga sakit ka mong hyperacidity or kung ano-ano pa man na gastric related sa tulak. Wara ka mong mamamatikaan kung halimbawa nagiinom ka mo ng Gen-C vitamin C. Kaya nga ang usually na suggest and talagang big suggest kan sa tuyong head doctor and sa muyang head doctor na si Dr. Kelly Salvador, lalo na sa iyong mga pasyente, suggest na talaga mag-inom ng vitamin C na Gen-C vitamin C. And actually, mega dose pa. Oo, mega dose pa. Lalo na kung permi ka mong yaon sa mga sitwasyon na permi ka mo nagkakasakit or kung ma-under ka mo, sa iraram ka mo sa operation, and after the operation, suggest nyo talaga na mag-inom ng Gen-C vitamin C na mega dose para makuha talaga, magamit sa maximum benefit kay itong vitamin C, magamit sa maximum benefit kaan para sa pagrahay kan sa tuyang mga hawak, kan sa tuyang mga skin, kan sa tuyang mga kulog na namamatian kung kita nagsairarom sa surgery or operation. Alright? So sa mga kababayan na may mga kaaputan, pwede ka mo mag-mensahe sa muyang mga telepono at sa muyang kaagapay sa Kalusugan Hotline. Kung gusto niyo mag-message dyan, ang sa inyong makakaulay dyan is mga expert pag-abot sa mga food supplement paras kan Gen-C. Kung may mga kaaputan ka mo regarding dyan sa Gen-C, pwede nyo man ipadara dyan sa kaagapay sa Kalusugan Hotline 0969-610-8133, 0969-610-8133. And ang iba mi pang mga telepono, ang smart line, maski tapos ng programa, pwede ka mo mag-message dyan 0981-409-2873, 0981-409-2873. Ang Globe line 0965-633-0955. Okay, so ang masunod si Ate Nems sa iyang interview, dangungunin do sa iyang interview kay Dr. Kelly about sa pag-inom ng vitamin C and anong importansya kay ni during, before, or after the operation. Sige. Kaagapay sa kalusugan. Dr. Kelly, kadalasan gaano ba katagal ang recovery period ng isang pasyente after po ng major surgery?
Okay, depende po yan sa ano klase po ang surgery ang ipinapagawa sa pasyente. Kung ito po ay minor or major. Usually kapag minor, within 2-3 days, okay na po, pati ang sugat ay humihilom na po. Ang mga major surgeries katulad sa mga gastrointestinal area o sa mga pulmon o sa mga iba-ibang areas of the pelvic area, mas malaking surgery yon, ay inaabot po ng 1-2 linggo po. Kaya yung paghilom ay depende po sa katawan ng pasyente kung mapapaaga ang hilom o kung diabetic po siya, yung sugat at hindi po control ang kanyang asukal sa katawan, baka mas matagal po ang hilom ng pasyente. So ibig sabihin, mas kailangan pa ng thorough na monitoring sa mga meron pong diabetes. Ano po? That is why ang ginagawa po ng doktor, karamihan at least ay piniprepare po ang pasyente at inaalam po ano mga klaseng sakit po siya bago siya ipa-subject sa surgery po. Na kung mataas po ang sugar, mataas po ang may alta presyon o may ano klaseng infection, hindi po tinutuloy po ang surgery, lalo na kung major pa po. Infection is foremost number 1 yan, no? Na pwede pong magkaroon ng infection. Number 2, yung pagkabuka ng kanyang sugat kasi hindi po maganda yung pagkahilom at medyo magalaw po siya. At sa lugar na magalaw, baka pag bumuka yun, lahat magkakaroon ng infection yun, exposed sa pente. Napag-alam ng mga doktor at sa mga taga-saliksik po na over the years na ang mabilis ng paghilom ng isang sugat napapaganda, mabilis dahil nakapag-vitamin C po tayo. And the giving of high doses of vitamin C, in this case, ang ating Gen C vitamin C, at 2,000 milligrams per day, 2 sa umaga, 2 po sa gabi, ay nakakatulong po sa pagbilis ng paghilom ng isang sugat. Opo, Doc. Right after ng surgery, kailangan na po bang bigyan yung pasyente ng Gen C? Usually, ang recommend namin, before the surgery, nagsimula na po siya. Yes, oo. Siguro, 1 linggo bago pa ma-surgery, pwede na po mag-high dose ng vitamin C. Okay. And then, of course, after the operation itself, kahit 2-3 linggo, ay dapat tuloy-tuloy po yan. Pero alam po ninyo, Ate Nems, that being an oncologist, may magandang use ng aking high dose na vitamin C, in this case Gen C, kahit tuloy-tuloy po yan, in 6 to 7 years, mas lumiliit ang chance na magkaroon ng cancer ang isang pasyente pag siya naka-high dose na vitamin C. Pwede naman, kung meron siyang nasogastric tube or NG tube, no, nasa may ilong, pwede naman yung capsule, ilagay sa tubig di ba? Binubuksan yung capsule, may powder sa loob, vitamin C yun, at may tinutunaw po yan, mini-mixture, at pinapasok sa may tube niya, dire-diretso rin po sa tiyan po. Dr. Kelly, that can be a way of para mabigyan. Dr. Kelly, yung mga pwede na nga mag-take ng Gen C vitamin C ay anong edad nga po ulit? Ako, anak ko, at 15 years old, nag-Gen C vitamin C na yan at 500 milligrams per day. No? Yung mga medyo mas edad na, mga 20 pataas hanggang sa 30, I usually give 1,000 milligrams. And then 30 pataas, I usually recommend 2,000 milligrams per day na. Lalo na sa mga elderly, sa mga senior citizen, 2,000 milligrams per day ko lang. And these are sodium ascorbate. Yes. Alkaline yan. Hindi po nakakapang-asim ng sikmura. Kaagapay sa kalusugan. Ang una kong nasubukan ay yung si vitamin C. Ang malaking bagay, hindi ako inuubo, hindi ako sinisipon. Hindi na lang papakawala noon. Medyo pagka-isisiponin, wala, hindi na ako tuloy. At saka malakas resistensya ko hindi na ako sakitin. Ang GC ko na, tinunod ko na Nigados, no? 2 sa umaga, 2 sa hapon. Gusto kong tumulo ang luha ko kasi alam mo, ito talaga nagpapagaling sa akin. Maging sa pamilya ko, kasama namin ito. Vitamin C nagtitake ako hanggang ngayon. Malaking bagay yung pag-inom. Gen C po.
Wala ko pa, mamamatay na ako nun sa pakaramdam ko. Pagpapasalamat din po lang napakarami. Sana nga po yung mawawala yung produkto yan. Alam mo, siguro wala pang 4 na araw. Nawala yung ubo ko. Napakaganda ng ginti talaga. An mga natural asin herbal na produkto pares kan may Marvel Tahibo Tea and Capsule, Gen-C Vitamin C, Gen-C Plus, Liberate Silimarin Capsule, Optin Lutein, 4G Antioxidants, Vitrum Fat Burner, asin Plemix Lagundi ay available po sa gabos ng mga leading drugstores nationwide. Pares kan Mercury Drugstore, South Star Drug, Watson's Drugstore, asin iba pa. Mababakal man ini online. Hanapon sana ang Herbs and Nature Corporation sa Shopee, asin sa Lazada. Para sa mga kapotan, pwedeng mag-text o tumawag sa Kaagapay sa Kalusugan Hotline 0969-610-8133. Plemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parado ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap, lasang orange, yummy, banana. Plemex na! Sa ubo ng baby pasteko, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex! Vitex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Kaagapay sa kalusugan. Kaagapay sa kalusugan. Magandang kalusugan sa inyong lahat. Isang maswelteng ginang po ating kakapanemahin sa kwentong pangkalusugan. Siya po at 58 years old, taga Tansa, Cavite. Kamustahin po natin si Ma'am Elena Suya. Ma'am, magandang kalusugan! Ano po? Ayun, nako sa nababanaag ko na yung boses ninyo maganda po ang naidulot sa inyo siguro nitong ating vitamin C. Ma'am, ikwento niyo po sa ating mga kabayan, ano po yung benepisyo na nakuha niyo po sa paggamit po nitong ating Gen-C Vitamin C? Ang Gen-C, mula nung umiinom kami ng Gen-C, maganda sa amin kasi hindi kami inuubo, hindi kami sinisipon. Yung maganda siya sa aming kalusugan. Kami mag-asawa umiinom talaga ng Gen-C. Araw-araw yun. Araw-araw. Lalo nag-uulan ngayon. Maganda. Kasi hindi kami kahit maambunan. Asawa ng Diyos, talagang hindi kami inuubo. Hira lang, nakutaon ang binibilang. Wow. Hindi kami inuubo. Yun. Pag dami kami ng Gen-C. Okay. So, ibig sabihin po, kayong dalawa mag-asawa, kayong dalawa po ang mag-asawa gumagamit po nitong Gen-C. Kaming dalawa, kaming dalawa ang umaga at kahapon. Umiinom kami ng Gen-C. Gano'n na po kayo katagal po gumagamit ditong Gen-C Vitamin C? Ay, matagal-tagal na. Siguro mga mga 4, 3, ganyan. 4 years na. Ang tagal na po, no? Kumbaga, ito na yung protection ninyo sa inyong kalusugan. Oo, wala pang pandemic. Wala pang pandemic. Nung nakalilian. Hindi naman kami subo. Madaang pang lahat namin sa mga, lalo na yung paraan nating panahon. Ay, napakahirap pag wala tayong iniinom na vitamins. Maganda sa amin. Talaga? Yun nga, hindi na kami nakakaramdam ng ubo at sa kasipon. Hindi kami nakakaramdam sa vitamins na iniinom namin. Ayun. Malaking bagay talaga. Kaya talaga, magayan, hindi namin pinakaligtaan inumin. Malakas yung katawan namin. Katawan at saka pagising sa umaga, wala kang nararamdaman, masarap sa umaga ang gising mo. Yun. Yun, ako. Ma'am, marami po kasing kababayan po natin na nakikinig po ng ating programa kung saan po tinatalakay yung ating kalusugan. Ano po yung pwede niyong ipayot mensahe po sa ating mga kababayan? Sa mga kababayan natin, kung gusto niyong uminom ng vitamins na hindi kayo ubuhin, hindi kayo sipunin, at saka maganda sa ating kalusugan, pwede naman kayo uminom ng Gen-C, vitamin C, araw-araw yan, mas maganda. Yun. Ma'am, marami po salamat po sa inyo, Ma'am Elena Suya. Marami po salamat. God bless po. Maraming salamat din po. Okay, ito po niyo likod. Si Copa Charlie Bobati po sa inyo na magandang kalusugan sa inyong lahat. Kaagapay sa kalusugan. Kaagapay sa kalusugan.
Tungkulin ng immune system na labanan ng katawan laban sa sakit at karamdaman. Kaya naman, tulungan natin ito na mapatibay. Kumain ng wasto at malulusog na pagkain. Iwasan ang labis na stress. Huwag maglalasing. Iwasan ang labis na pagpupuyat. Ugaliing uminom ng sapat na tubig. Ihinto ang paninigarilyo at iba pang bisyo. Huwag kaligtaang mag-ehersisyo. Uminom ng mga immune-boosting supplement gaya ng My Marvel Tahibo Tea and Capsule, 4G Antioxidant, Gen C Vitamin C at Gen C+. Ang mga herbal supplement at vitamins na ito ay kilalang nakapagpapalakas ng resistensya. Ang pag-inom ng My Marvel Tahibo Tea Bag ay 5 cups a day, habang 3 beses bawat araw naman ang My Marvel Tahibo Capsule. Isang kapsula naman ng 4G Antioxidant ang iinumin bago matulog sa gabi. Maaaring itaas ang dose ng pag-inom ng Gen C o Gen C Plus sa pamamagitan ng megadosing para mega din ang proteksyon. Uminom ng Gen C Vitamin C o Gen C Plus, 2 capsule sa umaga at 2 sa gabi. Tandaan na ang pagkakaroon ng malakas na resistensya ay hindi lamang para makaiwas sa sakit, kundi para matulungan din na mapabilis ang recovery mula sa sakit o karamdaman. Good time! Masaya pag may selebrasyon. Huwag lang masasobrahan. Pag nasobrahan, masama sa kalusugan. Baka magkatama din sa atay. Moderation, healthy lifestyle, at Liverade. Ang Liverade ay silimarin na nakatutulong sa kalusugan, pati sa atay. Samahan pa ng tamang pagkain at exercise, yan ang celebration. May good time man o wala, ingatan ang kalusugan. Alagaan ang atay. Liverade Silimarin Capsule. It's Liver Lover, boys! Cheers! Ang Liverade ay mabibili sa iyong suking drugstore. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Kaagapay sa kalusugan. Okay, mga tugang and mga produkto kan herbs and nature and mga herbal suplemento na paras kan Liverade Silimarin Capsule, so 4G Antioxidants, so My Marvel Tahibo Tea and Capsule, so Vitrum Fat Burner, Optin Lutein, Gen C Vitamin C and Gen C Plus, tapos yung Plemex Lagundi ay available po yan sa gabos ng mga drugstores, mga pharmacy, mga botika sa indong mga lugar, mga tugang. So sa mga may kaputan regarding dyan sa mga food supplement na yan, may mga kaputan ka mo kung paano inumin yan or ano ang mga magagayon na kombinasyon kan mga produktong yan sa inyo mo makakabakal. Ayan, pwede po nindo ipadaraan sa indong mensahe sa samuyang kaagapay sa kalusugan hotline 0969-610-8133. Pwede man po kamo mag-try through online mga tugang kung halimbawa di ka mo makapag-order, di ka mo makabakal sa mga butika, search nyo ang Lazada and Shopee, and pwede na kamo maka-avail kayan. Alright? So, sa mga may iba pang kaputan, pwede nyo i-send sa indong mensahe. Sa iba may pang text line 0965-6330-955, as in ang sa mga smart line 0981-409-2873. Yan. So yan mga tugang sa indong pwedeng mga i-message. Maski tapos na po ang programa, pwede ka mo mag-message dyan sa mga na-mention kong mga numbers. Especially naman sa kagapay sa kalusugan, tinatabangan kita kan sa tuyang mga pagriba dyan sa Herbs and Nature na simbagon ang sa indong mga kaputan, para dyan yaw sila Miss Weng, sila Dr. Kelly Salvador, and many more. Yaw sila dyan para simbagon na sa indong mga kaputan regarding sa mga produkto. Maski kami, makasimbag man kami sa indong mga apot, maski tapos na po sa tuyang programa na kaagapay sa kalusugan. Okay? Sige.
Kaagapay sa kalusugan. Mag-umpisa akong uminom ng may marble sa Hibo capsule. Unti-unti nawawala yung nararamdaman kong pag-ubo, saka yung nakakatulog ako ng maayos. Kung noong dati payat na payat ako, ngayon siguro pag nakita mo ako medyo mahilab-hilab na. Yan lang ang nakahiyangan ko sa lahat ng iniinom ko. Ang tulog ko dati, medyo parang tulog manok lang sir Nung subukan ko na yun, pag natulog ako, talagang kailangan gisingin mo muna. Almost 8 hours, minsan sobra pa sir May masakit dito, masakit doon. Parang biglang, parang pinitik lang na. Parang sabi ko, pagtayo ko, kasi sabi ko, ay nawala. Lagi akong na-hospital ng asma, minsan hindi ako makahinga. Malaking tulong po. Kasi magmula ako nung nag-inom ako niyan, hindi na po ako na-hospital. Sabi ng mga kapitbahay namin, bakit ba na-stroke ka? Sabi ko, bakit? Bakit nakakalakad ka na kaagad? Eto, nakalakad ako. Kaya laki ng pasasalamat ko. Yung tahibuti lang, doon ako gumaling. Kaagapay sa kalusugan. Okay mga tugang, oras na naman para kita magpaaram sa programa. Pero bago kita magdagos, pasalamatan ta muna. Ansa to yung mga nakasabay sa programa, sa technical, yaon dyan si Kuya Ronald Baldo, sa management kan DCGB, thank you. And syempre sa Herbs and Nature, thank you man. Sa mga nakasabay ito sa programa, si Master James, Alejandro, sila Ate Nems Turla, si Cowboy Charlie, si Ma'am Remedios Garaw, na nag-share ka sa iyang experience. Thank you. And syempre sa mga kababayan ta, sana po ay dakol ka mga naupudan about sa tuyang topic, about sa recovery and healing. Ano ang naitabang sa Gen Z Vitamin C para sa recovery ta. Alright? So, sa aga, magrilingan kita gilayon sa programa. Kaibanan manggilay na ko, Kuya John Barrios, sa programang Kaagapay sa Kalusugan, digdi sana sa DCGB. Alright? See you. God bless. And magrilingan kita gabos. Adios. Inyong napakinggan ang programang Kaagapay sa Kalusugan. Abangan muli tuwing Lunes hanggang Biyernes, alas 8 hanggang alas 9 ng gabi, kasama si Kuya John Barrios, dito sa DZGB. Always number 1. Kaagapay sa Kalusugan.
Sitting here wasted and wounded with this old piano, trying hard to capture the moment. This morning I don't know, 'cause a bottle of vodka still lodged in my head, and some blonde gave me nightmares. Think that she's still in my bed. As I dream about movies they won't make of me when I'm dead. With an ironclad fist I wake up and French kiss the